Ulan yata doon. Ha? Umuulan yata doon sa Valenzuela. Ikidlat na rin. Ay. Raceway pa ba doon?
dagat rin yan, no? Oo. Santa Rosa. Ano yun? Bango, no? Bato. Nakakawala ng puto. Pala yun. Santa Rosa pala yun. Ay! Oo, Santa Rosa. Oy! Antok na. Parang hindi na tumatabla yung kape. Katawan. Hindi naman tumatapat. Matalab. Ay, tumatapat. Kape, mag-steam. Pa rin. Tupin pa rin.
ng Pasko. Oh! Nakasilaw ka, masakit sa mata ang blinker mo.
doon. Ulan. Ulan eh. Ay, lamig. Winter na.
Ilis na. Yan. Ito kasi hanggang ano lang. Hanggang Kireno lang. Pero kung hanggang, ano, Ilis, ganito yung kalsada. Okay. Dito talaga ako inaantok sa habaan ko. Ito. Islis. Ganito diretsuhan talaga inaantok ko. Ito ko pa yung sikusi ko. Mga ano, Oo. Paproban na. Ganito, naka-steady lang. Wala. Nakakatulog ako dito.
Malamig pa. Sarap matulog. Lakas ng ulan ng balikan. Open sesame. Open. Boom. May train na lang agad ah. Nandito lang talaga. Bus na agad ah.
Mahal ko rin ikaw ang giliw ko. Wow.
Hook ha. Okay. Ay! Ito! Buti ka ngayon, hindi nag-anong marami yung ano dito. Jumper dito. Dati, marami. Dati, nung hindi pa ginagawa to. May tawag dati na critical road. Yun. Ano dyan? Ay. Mapit na. Mapit na lahat. Pero mga ilang taon na hindi siya ligo yun. Pati na lahat. Pero hindi iba dito. Dito pa rin nakatira ako. Dito natutulog. Okay, hindi ka nga rin mauulan na siya. Ulit pa yung bahay mo. Tama, mamahalin pa yung umor. Aalig. Mga step na lang, may iyo na. Oo. Go! Yung kagandahan dito pagka ganitong oras. Hindi na tulad dati na ganitong oras. Oo. Grabe, siksikan pa rin yung mga truck dito. So, Oo. Ayun, napakaluwag na. Alas 10. Pag alas 10, grabe. Halos puno yan ang truck. Malakas ang ulan dito. tubig yun. Siguro kanina maghapon na nag-uulan. Kanina. Ano ba? Ano? Maghapon na yata nag-uulan dito. Lalim na yun. Bumper to bumper dati truck. Ano dito? Mga truck. Uy! Oh, bubuk ka dyan, doy-doy. Lusog niya yung ano yun. Iyo niya. Oo, nagkakapanagin niya.
Joy ah. Ah, Doon pala si Joy. Maaga na. Ata, wala nga. Pangalawang biyahe niya ngayon. May text na lang yan. May text na lang. Pangalawang biyahe. ang biyahe niya na yun. Sa akin, ano lang to. Wala na to, dalawang biyahe na lang magagawa ko dito. Oh, wag na sana hanggang Valenzuela ang ulan. Malakas. Sariwa ka. Yeah. Mukhang hanggang Valenzuela. Kawawa ang motor dito. Kawawa ang motor dito. Nasalo ng baha.
Ay! Bagay. Kita na. Espanya. O, diba? Ay, huwag kayong didikit dito ha, sa trailer ko ha. Hindi ko na kayo kita dyan. Be my life for you. Loma. Basa ang bulaklak. Buhay ulit yan.
sa Bulacan. Di masalang maghanap kaya itong mga bus na ito. Oh, Eagle Star pala. Biyahin sa amin. Yakin kayo ah.
pa yun ah. Dapat kami sa ginawa. Naiyak mo ah. Go! Sana hindi nag-ano doon. Superman! Wala namang bagyo, di ba? Wala namang bagyo. Wala na yan. Ihi na lang yan. Ihi ng bagyo. Tawagin, ihi ng bagyo. Ngayon yung buntot eh. Buntot. Buntot naman ng bagyo.
Morning, ma'am. Ulan na Valenzuela. Ingat sa pagkuha ng linya. Make sure na walang paparating. Okay? Para safe traveling tayo.
Bawas time, bawas.
Bigyan Maya. Wala nang baptitik mo dyan. Hmm? Bigyan man. Hindi siya. Pahit. Ito, hindi na. Okay. Thank you, Lord. Nakauwi din ng ligtas. Ah! Lakas-lakas lang yan. Gawa na tampakan ng mga Gawa na tampakan ng mga bakal. Daan.